Alexi Vega Leon. May public viewing ang bayan ng Leon, Iloilo sa kanilang plaza para sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2024 upang ipakita ang mainit na suporta sa pambato ng Iloilo City na si Alexi May kay Muso Brooks. Ang Coronation Night ay gaganapin sa MUA Arena, Manila, alas 8 mamayang gabi, ngayong Mayo 22. Sa eksklusibong panayam ng K5 News FM Iloilo, inilarawan ito ng kanyang tiyay na si Jane Cabaluna na hindi nagbago ang pagkatao ni Alexi May, umpisa ng pagkabata niya at ngayong naging beauty queen na. Ayon pa dito, nag-iwan ng isang kasabihan si Alexi May Brooks na kapag ibinigay ito sa kanya ng Panginoon, taos puso niya itong tatanggapin. Nalaman na pupunta sina Jane at kanyang anak sa Manila upang sumuporta kay Alexi May, samantala hindi naman pinayagan ng doktor ang lola nito na si Lola Basing na bumiyahe pa dahil sa kanyang kondisyon. 53 kandidatang naghahangad na makuha ang korona ng Miss Universe Philippines, ngunit maliban dito, may 4 pang korona na pwede nilang mapanalunan, kabilang na Miss Supranational Philippines 2025, Miss Charm Philippines 2025, Miss Eco International Philippines 2025, at Miss Cosmo Philippines 2024. Mga ka-K5, excited ng lahat na malaman kung sino ang uuwi ng corona bilang Miss Universe Philippines 2024. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.